Para San Vicente. Balikan na lang Raywan. Balikan na natin bukas. Marami ng bus dito likod. Oh, si Titing. Oh, si Titing. Si Titing. Saka tayo wala mong lahat. Ay, tayo na pinabulan. Panalong panalo sa tayo. Oo. Wala eh. Hindi na sinasamantala habang wala yung sa pagbilang. Kapag Meron yan? Mabuha? Bakit? Pwede mo ito magbulan pag wala pang bulan, di ba? Aral nga. Ha? Promise na rin bago magpasko eh. Ah. Season. Ano talaga mangyari? Tawid din season. Oo. Season wala na mapapala. Puno ang ilalim, puno ang taas. Oo. Ito sino kasi iwakin yung mga bata. Siguro dito ba? Hawak ko muna. Baka pumapos ko sa bala. Mamaya pag nakahinto na bomba sa akin. Dahil sa baba. Kaya yung mga ilang tagay ng pagkabalag. Kaya ako binili ko kayo ng singil. Sabi na gasa kasi kung pampi lang ako. Habaw ano si Asik. Oh, tara na, tara! San Vicente.
dito eh. Hindi ko natulog gabi. Oo nga, isa pa. Ikaw na, humili ka nga eh. Ano ba takot na nag-inom kami? Ang sarap ng higa mo gabi. Gabi, parang nasa bahay ka lang eh. Ako, hinulog ako sa higaan eh. Tumawag pa ako dito, ako nasugat eh. Ha? Sa kanto dito, Bakit? hinulog mo ako eh. Biglang pinulog eh. Hindi ko naman Tulog pa ka? Nakabangga ako dito eh. Hindi makagalaw. Doon sa Kalawag, Ay, nagbulsap yung Bosman van. ka. Hindi sabi ko, patay. Ngayon pa di pag-awalang kuhan, ha? Hindi ka makakuha, Ano no? ba talaga ano yan? Ang may station. Oo. Tapos buo na, betul. Wala eh, hirap pumiga yan. Hindi ka makaunat. Ilang Oo. yun? Ayaw mo yan yung pag nag-release mo, lalagyan ko sa mga pati cortina. VIP. Oo. Pag pag-season naman, lipat naman dito. Lilipat ko Oo. yung, lilipat ko yung 43-44. Hindi tatanggapin ng pasayro, kalay sa uli. Alam din sa Asis yan, basta lagon yung biyahe. Oo. Pinakawala bulan, panalo sa bulan. Nauna na sa atin yung bulan ano? Sa uli, Nakasoli pa? yung naglipat sa atin ng tatlong pasahero kagabi. Ah. Aakit pa station eh, hindi pa nakakapila yun. Di ba? Pipila pa lang yun? Oo, hindi na pala. Yung nilipat sa atin, galing Cubao, Tara lang pala ang baba. Ah. Alas 7 na kami kapusit, alas 7. Mga alas 10 sa ano na tayo no? Buwa na tayo. Pasok pa tayo ng Naga no? Maraming babasa na natin. Civil Pax na nilagay na sa OCS nila. Napansin mo? Civil Pero Protect Gracias sa natin. Max doon sa Pwede mo siguro itawag yan. Pwede mo siguro itawag. mamaya pagdaanan lang ulit sa kanila. Oo. Buwi sila naman ito. Mag-uwi na lang. Saka OCS yun. 27 yung nakalagay. Ginaya yung Sir Oliva eh. Dito stigit pa rin kaya sila. Muli ba yung sa Bilang Pagbilaw? ayos din yan. At ayos sila. Naturo agad. Ayos dito. Oo. Yung isa lang talaga yun. Yung naka-duty talaga. Roving yan siya na-on board na din. Sir Oliva. Oo. Pero okay naman kung ginagaya lang yan.
binuntutan niya eh. Pag niya. Eh, nagbaba na. Umalis na yung body niya sa makalis. Nagbaba na yung binuntutan niya. Okay, kahit saan kung mangyari, gano'n din mangyari. Oo. Naandyan na eh. Oo. Bro, ang pambukas sa stable, di ka na makita ang bagahe. Hindi makakuha yung nasa kasunod. Ang pako, Critics. special permit yan. Special permit. Ah, Ay, papasok siya. ang pasok ka naman. Dito na tayo. Dito na pwede doon. San Isidro, ma'am. Hindi ka na po. Okay. That's it. Balik na natin natin dito. Wala.
takbo. Natamaan ang kala ng iba. Libanan ko pala to. Libanan, Southmore. San Vicente, lapit na. Vicente, ma'am. Para lang po kayo, makakabay San Vicente. San Vicente na po eh. Sa may kanto daw. Dito, dito. Dito na lang. Wala mang kanto dito. May ulit na kanto. Yung Ha? saan yung kanto na yun? Pwede dito na kanto. Ito. Ito. Yan. Hindi lang sa ilalim.
bata. Dito lang ako ang kailangan. Dito lang ako lagi. Ang dami ko. Ha? Gitnang pinto. Gitna? Oo. Walang karga? Okay na. Walang karga? Meron na. Nila Orsin. Kasal. Pulpo na, pagkataon. Bahay mo mamaya yun. Tapos ng pagkataon, pulpo na. Sila na eh. Lagi naghirap. Dalawa lang ang magpasarap. Sila na. Dalawang napapasarap, maraming kagkira. HPG. Kaabang ng mga truck. Tsaka van na kalurong. 1,000 yan eh. 1,000 lagayin yan. Sige na gano'n. Tsaka yung mga live yung lagayin yan. Oo. Wala na pa na. Wala yan. Alam nga kung dinikita Pamplona, ang ticket nakalagay sa reservation, naga. Oo, laga. Lukalo ko yung mga... Pero walang melaor. Kung may laro ka, ticket ay duwa. Gawa? Sila, ulit mo bukit. Kung hindi, nagsasabi ang pasahero. Kung hindi, Oo. nagpas yan. Minsan, bang saan naganti. Dating naganti. Yung San Vicente, laga yun. Oh, naga. Nagiging sa misyon. Pamplona, Tampo. Southbound. Naga, naga, duwa, marami. San Jose.
Nag-iinit tayo. Yan, bukan. Sino nagkakala ng prutas ng gabi? Oo, yan yung kagabi. Umiilig pa yan. Natatamot sa ulo yung Driver. driver eh. Ano kasi yan? Iba yung mga mayari na eh. Oo. Tsaka mga lumang bus lang yung mga Sa kabila. nirehab lang nila. Oo. Durahan. Sobrahan. Kaya, ba't tayo mag-apply? Wala pa pinabas. Iba yung mayari na eh. Pag nasiraan ka yan. Hirap transfer yan. Tapos wala ka ng pira. Oo, wala ng pera. Iniwan na. Tayo dyan. Kaya ayaw ko mag-ride sa mga ganyan. Medyo mahina-hina sa maintenance eh. Oo. Kaya kailangan dito, bago nga maglumang ako, malakit sa ulo. Luma, no? Oo, kawawa nga yung nasa luma. Pinakaralis yung buwan eh, bago na-rescue. Balais, Breakdown naman ito. bago to ha, breakdown ng BPL. Hindi, yan. Sunod na natin. Kasabay natin eh. Sige, kasabay natin yun. Baka lumalag sa kanila. Baka, hindi natin kanina eh. Oo, kasabay natin ngayon. Doon. Dapat pag nag-training tayo ng CR, sa atin muna nalimutan ko. Ha? CR. Ah, tubig? Bilisan mo na ubos ng tubig. Mabilis yan. Baka pindot ang pindot siguro. Pag ginailaw, wala ng tubig. Ah, pag nakapula yan. Okay. Hindi, ako yan. Yan, yan. Ay, yellow na yan. Kulay green na yan. Ah. Dito pala garahe ng sira, oh. Bibinta ng mga basa. Bibinta na. Lugi naman kasi nakakatambay lang lagi. Tapos magbabayad ka sa parkingan. Kaya Sinusiya na marami sinasayang na kung magkasasakyan, kadamihan mo na. sinusiya na marami sinasayang na sasakyan. Oo. Ilan yung taxi niya na bulok na. Ah, may taxi na siya? O, nagbigyan taxi tatlo yata yun. Binunta niya sa empleyado. Pinag-private na, hulugan. Sige, nakasweldo, kaltas. Oo. Kung sa pagbiloyin ko na doon, sa suki, nabanggado yan. Oo. Pinagawa niyo ba sa doon? Naka-stack lang doon, kasi bulok na yun doon. Sa bahay nila sa Paracali, dami na bulok ng mga ano, may sports car, mga kutsi-kutsi. Oo. Mga H100, dalawang isang hundred, dahil mga nabubulok na sakay na yan. Kung bagay nila ano, sa mga empleyado siya, o sino may gusto rin, umugan nyo na lang. Bawat sahod. At least hindi na bulok. Oo. Ang dami na bulok. Jeep. Jeep na mga yan. Yung mga bus nga hindi pinapatsap-tsap. Hindi na mabulok ng bulok. Oo. Ano kasi si boss, ayaw ng mura. Yung mahal ang binta niya, chap-chapan, load yung i-chap-chap, kaya walang nakawa. Oo. Yung minsan may chap-chap na pasig, yung palaki mayaw na. Yung bilaw. Pinapaiwan yung bus yun, Rizal. Sabi na payaman niya. Oo. Ah, lugi talaga kasi doon sila babawi. Yung high beam, yung Yung mga transmission. alternator, aircon, compressor.
check mo rin bago yung bid sa binibigyan ka grabe pa rin sa mga surplusan eh. Oo. Hindi sila babawi. Uh, Yan mo yung tap-tap. Kasama yung magina. basta lahat ano yan, naka-stack na yung bakla. Siguro sa dami lang paiwan eh. O, dyan sa dati sa Pagbilaw, di ba? Dami nan. Dami yan, bulok na lang yun. San Fernando. Commerce Store. Southbound. Ayan tayo. Ayaw, hindi mo katabi kagad. Price din ako. Down. Oo, pariya sila oh. Puro mga aigir. Lumang model.
Bilaor! Sabi ko, Isa lang? Naga, terminal. Bilaor. Softball. Sobrang lamig ng aircon ng bukit. Tago sa patarol. Sila rin.
Naga City. Kasi saan po kayo South. magbababa sa ano? Tigaw. Ikaw, sa baba. Pasok tayo ng terminal ng Sibili. Sibili Terminal sa Naga. Lahat po ng Naga-terminal, Naga. Ito na yung terminal ng Naga. Lupit. Sibili Terminal. Naga-terminal. Partner kong baba, pinapasili pa yun doon. Ha? Kaya silipin mo nga parang sasabi. Nakakita ka nga ako doon. Tagal lang break doon. Puno ang Sibili. Nasa Jamie, kung yung sinulit ko na yan. Masaya. Hindi natin iabot doon. Ganyan yung ganyan, kung tatamaan doon yung pinto na isa mo. Oo. Nasa dyan. Sige, Yeah. so, labas ka pa, wait. Na? Dapat pa? Oops, yan. Naga, Naga! Naga, Naga. Oo, mga taga-naga dyan, Naga. Tigdi na kita sa Naga. Tigdi na kita sa Naga. Bye-bye, taga-naga. Tubig, tubig, tubig. Hindi mo na ako. Lugo. Oo, hindi ako. Ako na, nag-iira ako. Dino? Saan? Dapat niyo ma'am. Yan po yan.